Ang bed na mo, guys, oh. Ang buwag me. Buwag day tag bedad. Pero pwede ra gud magtapad. Kunya ang ilang CR. Ano ilang CR, guys, oh. Hinlo, no? Nya na itawel do kamo gipagamit pagkaliguon day jud siguro mi. Ang diferensya kay wa sila sabon di ay abi na hug na ay libre og sabon wa may magdag sabon. Ano siya guys nila. Wala lagi sabon, yan to na sabon. Wa sila sabon libre. Ano bi? Ito na ako nila na may kurtina. Ay, ang dining likod ani, basura ha? Basura. Basura? Di rin na mo ibutang ang mga gamit guys. O pilar ba yung mga gamit nga? Kuan man. Mapuhon manguli naman po mi. Grabing kapuya sa biyahe. Palit na may daan o baon. Jollibee din palit mi. Meron nga. Di namin mo gawas kay kapoy. Kanya guys. Wa pa kahay nang higda din nga kanang kuan. Kana bang makatawa malaman ta eh. Sa mga lumagtaro. Dahil po nakabuk na ang mga nagulog ng jacket. Di naman kabasa. Ha? Sadad? Di makabasa. Please do not take any furniture out of the room. Bringing up appliances inside the hotel is strictly prohibited. Hair dryer or other extra can be requested as per availability of the items used. The flat iron, personal stove, and cooking equipment inside the room is strictly prohibited. Sudamids. Kung ano ang kanang bawal nila. Please do not remove the mattress from the bed. We have extra beds available at the charge of 500 a day. Cable, television are available for your viewing pleasure. Pwede man Ha? Pwede din ang television. Cable, television are available for your viewing pleasure. Clients are requested to take good care of the Holiday Spa Hotel properties. Any damages incurred by the customer occupant shall be charged to their account. Charges for damages, please take. Towel, 250. Pillowcase, 200. Bed sheet, 500. Room key, 1,000. Hand towel, 200. Para man to hand key. Ito ni. Mahal din eh. Mawa ni is 1,000. Kahit mo naman pa sila.
Drinking glass, 100. Hand towel, 200. Bath towel, 500. Pillowcase, 200. Bedsheet, 100. Grabe ng mahala. For your transportation requirements such as taxi, car rental, chauffeur transfer, and any other transport needs, please contact the front desk. Dial O. Ang katawag lang ng taxi. Dial O kuno. Ha? Dial O. I-dial ang O. Kung natay to sa front desk. Hama na na. So, ay telepon. Mo lagi. May telepon na rin ang nakita. Tuwara rin ito. Hindi sabon. Ang dahil tatang sabon. Ang kaligo. Ano ba? Isa ko yung mga kita na wala na. Diba? Wa man tayo sabon, nagdaaday yung tatang sabon, aron makaligo ta. Wa man di sila sabon. Hindi na lawan maligo. Igas ako guys, kay labihin mo ka kuya ang lawas guys. Nakarelax ang mananahe. Kaya ba, sa kaadlaw, sugod pa dihas July, August, September, October, November, December, papahuway taon. Karoon pa ko nakapahuway. Nisakit na yun mga narihawag na nakapahuway na tahi. Sa pamita buwaw. Karoon, relax ako kay kung may mga bata, may manuntok na makatahi, may mga buhaw ng tahi kung nakapaway ko, naka-relax sa lang ito. Saan nila yung butan? Pare. Ayaw na ba? Hindi na ito mga ilabutan na. Sari rabot. Yun na, okay ha? Dari rabot. Hindi na ito mga ilabot ha. Dari rabot. Wala sila itugol. Ano to guys, niya uma guys is wa sila double. Way bakante. Pag sa may bed, may magdugo ang labiro na. Ugma po man guys, uguligan sa Ginoo. Muadto mi sa US Embassy. Doon naman ko na pero musakay lamang gyapon mi og taxi kay mawa mi diri Cebu karon pa mi nakatama ko Cebu. Nag-hotel na lang mi guys kay wa man nila ang kasakaan. Na yung mga igagaw diri dagan man og igagaw diri pero first cousin pero puro man sila na trabaho man ang di sila dili pwede na mga disturbo ko man nga nag hotel na lang mi kay naman mi tuyo diri sa Cebu sa US Embassy aron nga magkuha og passport agahang bana. Pero abi nimo guys agahang natutunan karon ag kanang senior citizen ba ug senior citizen na ka naaday kay kanang priority nila nga tagaan og 20% karon ang room karon is 1/8 nya kumukay senior citizen na minduha na discount mga deduction sa 20% discount nya pag lukat ko na ticket dito sa Hitapi padungari sa Cebu na discount 20% pero kinahanglan nga magbantay lagi og tiguang na mong biyahe kay kanang daghang tikang-tikangon nya sakit ang imong tuhod. Ako gibati na nahon ng sakit og tuhod kay dito sa bahay mo ra man dyan ang trabaho mo manilhig manahi pero ako pang ipang hambog ninyo nga ang usa ka mananahi
marangal nga trabaho. Nakabuhi ko sa mga anak. Wala nga. Salamat ko sa Ginoo nga. Nikita ko sa ang pagpanahi. Makahatag ko sa mga anak. Ang importante kaya ang mga anak. Wala guys. Di amin karon sa Cebu, sa kami taxi, nya kay wa malagi mi katuod ang ahong anak, ahong gitawagan niya nakiistorya sila sa driver sa taxi ang bahan ng anak mo dito lumaan diri di ay ang Holiday Hotel tinuod ay nga kuan 18 o 15 pero ang among gawas ani is alas 12 pa sa udto mapukon maling Ginoo pero kay kuan man alas 6 mo lagaw na mi diri kay aga mong appointment is alas 8 man mapukon na nga bahala na sila o pila ra ka oras amon higda diri basta safety mi mga daghang salamat sa inyong pagtan-aw guys manghinaot ko nga enjoy ko i-subscribe comment, like, palit ko pindot ang notification bell aron na sa sunod na mga vlog updated na mo mana tuod si Rosalie moadto man to sa mga Rosalie Mayura napatahi man to na uniform mayon lang hapon niya ni adto pero na makaabot mi si Rosalie Mayura itabang po na magdatos yung kamuti ang mga to guys dagang salamat sa inyo Hi guys, mga untaan niyon sa ningan din steam rice nauwahi na yung kang pagpangagda nahuman na noon nya manginom po taog tando ay mo ni hapa sa akong bana dia po'y chicken joy di na namo makaya kanon kay busog na me Paibog. dia pa di sabaw Paibog magaday. dami din yung mag-utilta kaya daghang pagkaon Sam na mo ni ang anak nga gwapo si Mac John 43 o na po niya siya vlog palihog ko subscribe niya guys Mac John I-subscribe lang po. 43 Macdon 43. mag-ina Mag-ina.